Ito yung loob ng isang Whirlpool na microwave oven. So, ito yung kanyang lutuan sa loob. And wala lang yung plate. And dito, ito yung kanya sa may control. Dito sa may front niya. Ito, control niya. Ito, sa loob naman, ito yung hitsura ng kanyang control dito. And ito yung dalawang thermal heat sensor at saka magnetron, transformer, capacitor and diode at saka fuse. Yeah, at dito rin sa may EC niya merong relay at saka meron ding fuse galing sa may EC. And ano ba? Basta ito yung loob ng magnetron, no? So hindi mo siya paandarin, hindi mo siya pwedeng paandarin na wala yung cover kasi posibleng mayroon tayong side effect. Kasi ito hazard. Medyo hazard kasi yung unit ito eh.